laing destination na po mi guys. Ato na po mi sa basurahan. Ako na ako, paano kung bike dyan po? Boy, ako na ako boy, paano kung bike? Yung gasolina, hindi ka abot eh. Look nato sila doon. Kaya sila mag-una. Picturean ay videohan natin. Dagan nag-buwap ng balay. Kisa ng balay doon. Sana. Sila ka man, ang kulwisod. Asaban mo, ma'am? Ato may dito. Ilan ang minsan? Nagi ng mga bikers. Ayan, ato may basurahan. Doon na lagi balay. Ay, isa pa na doon. Ikon, master. Ano? Tindahan. Lang, sila. Kaning padir na ko kayo. Ay, ko na ito. Nasi ko. Manila yung nasi. Ah. Mura yung lote, day! Ay, bro, nagkibibig ang... Apir ni no. Ay, mo nang paingon sa basurahan. Bisig na manakop diri ha para kay ano? Tratoy kay Janjan. Ay, ko, masa naman tayo nag-disconnect. Ilan daw man tayo, natin ang damay ka. Nindot ay. Laoy balod-balod. Wa na si snow. Baka manggahan. Gusto pa rin dalan sa una. Ikaw dyan ako model daw. Ulahin ang ubang bikers. Nawala si Snow.
Ano, mura ko. Sa Amerikano lang balaya ko, no? Ha? Sa Amerikano lang balaya, no? Hindi, Amerikano din. Kani? Asa ko na tayo? Sa Juan, nagawa ni Kuya, sa Pulpuli. Manang po. Mo dito. Kaya Ano ning kasurahan? Ano ning basurahan, guys? Nabis ito mo, iti. Bakit yung video dito, iti? Ano sa po dito? Sige, matutang.